The views and opinions of the hosts and the guests do not matter. Any similarities to actual persons and events, we are sorry. So don't take this show seriously. Ang tamaan, guilty. Good evening. I'm Cesar Castic. And I'm Jazz Kidding. And welcome to News ko po. At para sa ating headline news, online seller itatax na ng BIR. Tinanong namin ng BIR kung magkano ang tax ang bibigay nila sa mga online seller. Sinagot kami ng BIR na PM is the key. Because of the continuous increase in COVID-19 cases, ang Department of Health ay gagamit na ng new formula sa pag-report ng latest count. The new formula will be x squared plus 2xy plus y squared over x minus 1 times y plus 3 raised to 4. Mga bike, kailangan ng iparehistro. At mga grupo, umalma. Isa na sa mga umalma ay mga grupo na magnanakaw. Kasi sa dami ng ninakaw nila, kailangan nila ito ngayong iparehistro. Mga trabaho lang, pinahihirapan pa. In other news, anti-terror bill, pabor ang mga mister. Nila, ito daw ang kanilang proteksyon laban sa mga misis na terror. Parang hindi ganun yung anti-terror bill na alam ko. So, anyway, sa sports, NBA, magbabalik na. Kaya lang, may konting pagbabago. Walang audience, walang cheerer, walang crew, at walang announcer. In short, walang kwenta. Walang-wala nga. Sa showbiz naman tayo, Sharon Cuneta naggalit sa nambastos sa kanyang anak sa social media. Sinabihan ng megastar ang kaaway ng babangon ako't dudurugin kita. Maging sino ka man. Dahil ako, si Darna! Kasama naman natin si James Caraan for his special report. James? Cesar, pinayagan na ng gobyerno noong June 15 na mag-dine-in sa loob ng mga restaurant. Narito ang aking report. Ito ang araw na lalabas kami ng bahay para kumain sa labas. Kapansin-pansin na tahimik ang paligid na karaniwang pinamamahaya ng mga tsismosa. Ngayon ay pawang mga pusa na lamang ang makikita. Ngayon po ay June 15. Ngayon ang unang araw na pwede nang mag-dine-in. Kakaunti pa lamang ang nalalakad namin ng mga oras na ito. Pero kapansin-pansin ang hingal ko dahil pinataba ako ng quarantine. Tanghaling tapat ito ng Lunes. Nangangamba kami na wala kaming masasakyan dahil gantong oras ay marami nang pumapasada sa kalsadang ito. Hinandaan na namin ang sarili naming wala kaming makukuhang tak. Eto na pala. Pagpasok namin sa loob ay napansin kaagad namin ang taklob na plastic cover sa driver's seat. Kaya tinanong ko si Kuya. Kuya, narinig mo ako? Wala kang tip sa akin mamaya, wala kang dagdag 20. Uutot ako dito mamaya. Sa wakas ay dumating na kami sa aming destinasyon. Magkahalong kaba at saya ang aming naramdaman dahil para bang babalik na sa normal ang lahat. Nakita ko ulit na bukas ang mga restaurant, kinakainan, pinipilahan. At sino ba tong naka-yellow na to? Akala ko ay magiging okay ng lahat nang biglang Dito kayo, bawal yan sir dito sa loob. kapansing-pansing napahiya tayo doon kaya pumasok tayo sa restaurant. At para bang normal na ang lahat dahil puro senior pa rin ang kumakain sa Pansit lang gusto mo? Sinagot na naman niya ako ng kahit ano. Siguro nga, balik na tayo sa dati. Gusto ko sanang isulat ng kahit ano, kaso away yan. Kaya buntong hininga na lang at balik tayo sa menu. Sa wakas may napili na rin. Pero hindi pa pala tapos ang kalbaryo ko sa pagsusulat. Dahil may isa pa palang papel.
Maya-maya ay dumating na ang pagkain. Isa-isa kong tinikman ang mga putahe. Nilasap ang bawat kagat. Niramdam ang kumpas ng aircon. Pinakinggan ang huni ng tsismisan ng kabilang table. Marahil ay balik na nga ang lahat sa normal. Ngunit nangyari ang mga sumusunod. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ako ay nasami. Nangamba ako dahil baka ako ay maubo. Dahil tsak na pagtitinginan ako ng mga tao. Pero hindi ko napigilan. At dahil doon, napalabas kami ng hindi pa pala balik sa normal ang lahat. Para sa High Witness, ito po si James Karaan. Thank you, James. We have naman our international, worldwide, world overseas correspondent, Paz Oshal, for the international news. Paz? Yes, this is Paz Oshal coming to you from LA, California. People are coming together in different cities all over the USA to protest against racism and police brutality. Even during this pandemic, people are coming out with their face masks and protesting for a common cause. Black lives matter. Because yes, black lives do matter. There are so many lives all over the world. There are red leaves. It's not just green leaves. There's also orange and brown and yellow. And most importantly, there is also black. So yes, black lives matter. Thank you. Back to you guys. Black Lives Matter. Bakit naging dahon? Di ba Black Lives Matter yun? Anyway, that was our international, worldwide, world overseas correspondent, Paz Oshal. Ingat dyan sa LA, Paz. At para sa ating weather and traffic report, ito naman ang ating field reporter na si Rex Clamo. Rex! Kasamang Cesar, hello. Magandang hapon sa inyo, magandang hapon sa lahat mga nanonood na magandang araw. Pagdating naman sa weather natin, kita nyo naman, maganda nga yung araw at mukhang hindi uulan. So, tingnan nyo na lang. Kung medyo umambon, magdala kayo ng payong. Okay na yan. Yung traffic naman natin dito, maganda naman yung daloy, mukha namang walang aberya, walang disgrasya. So, okay na rin. Kung kaya nyo maglakad lang kayo. Back to you, kasama Cesar, natatanong ko sana, baka may ang ganda ng formahan natin dyan sa studio. Okay, Cesar, mukhang wala bang opening dyan. Aircon kayo, ang init dito. Salamat Rex, pero unfortunately, dalawa lang muna ang kailangan nyo bilang anchor. Pero you're doing a good job, So, keep it up. Oo nga, sana ma-airconan lang. Actually, ginagawa ko nga talaga ang kaya ko, Nasa presinto ako ngayon para humanap ng balita, Nasa presinto ako ngayon para ibalita sa inyo lahat na may hinuli ang pulisya na isang tao na di umano dual citizen nga raw, na sabi nila hindi nga raw Pilipino dahil pina-recite sa kanya ang panatang makabayan. hindi niya ma-recite. So yun yung naging indikasyon na hindi nga siya tunay na Pilipino. Sama Cesar. Rex, i-check ko lang, pina-recite sa kanya yung panatang makabayan tapos hindi nagawa kaya sinabihan siyang hindi siya Pilipino. Tama ba? Tama ka. Kasama Cesar, hindi nga niya masabi yung panatang makabayan, simple bagay. Mukhang hindi nga siya Pilipino. Nahuli siya. Okay, ikaw ba, matanong ko lang Rex, marirecite mo ba yung panatang makabayan? Panatang makabayan lang, naku, ang kadali-dali niyan. Dapat lahat tayong Pilipino, alam yan, Simple. Nagsisimula lang yan sa tataas mo yung kamay mo, ganyan. Sabihin mo yung title, Panatang Makabayan, ganyan. Mahal mo, iniibig mo Pilipinas, ito yung dito ka pinanganak, tapos may kasama pang ano nga ba yun? Boss, dali lang. Kaya ko naman i-recite na lang. Pag-uusapan naman. Parang Rex. Grabe yun. Sandali lang po. Mukhang may
Sandali lang po, mukhang may nangyari yata kaguluhan sa presinto. Mukhang nahuli ang ating field reporter na si Rex Clamo, pero babalikan natin sa mamaya. Maraming salamat sa iyo, Rex Clamo, ang ating field reporter. We have now with us our resource person. Please welcome Attorney Nikko Pascua. Thank you, Jazz. Good afternoon. Hi, Attorney. I'm Cesar Castic. Pwede ka bang magbigay ng introduction about yourself before we begin our question? Yeah, well, as you mentioned already, I'm your resource person. I'm actually working for a law firm in Ortigas, CALLEJA law firm. Right now, I'm actually into general practice, but more leaning towards corporate law as well as immigration law. Oh, tama-tama, immigration law. Yan, kasi mainit na mainit ngayon ang usapin about dual citizenship. And ayoko na magsabi kung anong issue yun kasi baka alam mo na. Pero attorney, ano ba talagang dual citizenship? Yes, well, Cesar, let's start off with a basic definition of what a dual citizen is. So basically, a dual citizenship is defined as an individual who is a subject or a citizen of two different nations. So most notably, alam natin dyan yung mga Filipino-Americans or Phil-Ams, Filipino-Japanese, Phil-Japs. Unfortunately, yung mga Filipinos at saka senior citizens hindi pasok sa dual citizen dahil kasi, as I mentioned, it has to be two different nations. So, unfortunately, yung mga senior citizens natin, despite the well-known joke of them having two citizenship, is not applicable. Attorney, anong criteria para maging Filipino citizen? Yes, okay. Anong pinapalo natin? So, Cesar, when we're talking about citizenship or how to be a Filipino citizen or who are considered Filipino citizens, these are actually all enshrined or contained in our 1987 Constitution. Article 4 specifically enshrines who Filipino citizens are. So Section 1 enumerates who are classified or who are treated as Filipino citizens. The first being those who are already Filipino citizens when the 1987 Constitution was adopted. The second being those whose fathers and mothers are Filipino. Third being those who were born before January 13, 1973, but upon reaching age of majority, elect to become a Filipino citizen. And fourth is those who were naturalized as Filipino citizen. So, konti na lang. I think also it's important to discuss section number 2 of Article 4 also of the Constitution, as this refers to natural-born Filipino citizens. So basically, the Constitution provides that as long as your mother and or father is a Filipino citizen, then you are considered a natural-born Filipino citizen also. Okay, attorney, last question. Si Gabby Lopez po ba ay Filipino? Yes, he's a Filipino. Okay. Si Gabby Lopez din po ba ay American citizen? Yes, he's also an American citizen. So si Gabby Lopez po ay dual citizen. Yes, he is a dual Yan citizen. po. Salamat lang po. Salamat po, Attorney Nikko Pascua. Maraming salamat for gracing our show. And again, thank you for sa CALLEJA law firm for sending Attorney Nikko. And that's it for tonight. Before we end, we leave you with this message. Mautak ang mga Pinoy. Kaya naman lahat gagawin nila para kumita ngayong pandemic. Ang nakalimutan natin, ang gobyerno, puro Pinoy din. I'm Cesar Castic. And I'm Jazz Kidding. Good Good night. night.